Hello guys! Welcome to Pag's Motorcycle Shop. Kawasaki Barako 175. Mag-overhaul tayo. Tara guys, samahan nyo kami. Kung mapapansin nyo po yung timing chain malapit na magdikit. Papalitan na po namin yan. Di ko na po nasama sa video yung pagtanggal ng clutch assembly. Putol din po pala yung chain guide, kaya po magdidikit na yung chain. Alisin na po natin ang magneto gamit ang fuller, impactmatic at 17mm socket wrench. Mapapalaban ka na naman sa linisan nito Kuya M. Polythene po ang connecting rod. Ipapapress sa machine shop. Salamat sa'yo Kuya M. Masipag maglinis yan. Talagang linis. Okay na po ang segunyal. Bubuuhin na po. Yan nga po pala si Sir Macmoto. Pa-follow and like na lang din po ng Facebook page at YouTube account. Salamat po.
Di po marinig masyado yung makina dahil may nilagay sa pipe para pump ito. Salamat po sa panunood. Pa-follow na rin po ng YouTube channel, Kulot Works. Like and share po. God bless all.